Hello guys, welcome back to my channel. This is your iTax TV. Nandito pala ako ngayon sa Pasabolong Highway. Pasabolong Highway to eh. Road Highway, Pasabolong. Yeah, Mercedes. Ito pala yung Grand Mosque at saka yung Plus SR Mall. Big project ng SR Sadiq Families. Yung malaki to siya eh. Asia eh. Nilip lang ako dito eh. Tagal-tagal ko na rin eh. At least happening na rin, di ba? Update na lang natin. Gusto ko sana pumasok kaso bawal pa, di pa pwede. Dito ka dumaan dyan. Sugod. Stop sa ano eh. Maganda talaga to guys. Ito yung alam ko, lalagyan pa dito. Lalagyan pa ng mall dito eh. Project nyo. Guys. Talagang maganda talaga dito guys. Napakaganda talaga dito guys. Magiging paano siya, World Asia Grand Mosque ng Philippines. World of Asia, pinakamalaking Grand Mosque siya sa Asia. Ito yan sa Zamboanga City. Pinaggagawa ni Kuya ko. Yan ang gumagawa si Kuya. Talagang iba na talagang Zamboanga. Pag gumanda talaga to dito parte, ganda talagang spot nito. Hindi lang ang Grand Mosque ang gagawa dito, pati SR Mall, residence, hotel, meron pa yan dyan. At least meron na, no? May progress na yun. Tagal-tagal pa ata to eh. Ayan si Kuya, gumagawa ng mga yan, mga kawayan ng mga bangko. Pwede kayong mag-order dyan sa kanya. Hanap nyo lang yan dito sa Pasabolong Road, Mercedes Highway. Yung Mercedes na yun sa kabila. Yan. So guys, yan lang guys. Nandito na lang. Is nakita natin na yung update kung ano yung itsura ng Grand Mosque. Sana ma-open na ito, makakapasok tayo doon, no?